Kerygma, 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 poker face. Cheese with spoiler, months are tasty. Cheese with spoiler, months are tasty. Cheese with spoiler, naman. Sa mga matagal nang nanonood, siguro familiar kayo dito, pare. Yan, chicken oil, oil of your choice, di ba? Ang totoo niyan, produkto ko to, even bago pa ako mag-vlog. Hindi lang actually ito, lahat ng yan, no? Murray, pare, ayan, no? Murray. Murray Chicken Products. Ang ibig sabihin ng Murray, last name ng mother ko and father ko, Murray Morales Reyes. Kasi business talaga namin to, family business talaga namin to, na in-establish ko, ako personally, etong Murray na to, after mamatay si Papa. May mga nagpapa-endorse kasi sa akin ng products, kita nyo naman, di ba? Ngayon, kung okay lang naman sa inyo, mga inaanak, yung produkto naman ng pamilya namin, di ba? Kasi ito talaga ang ginagawa ko bago mag-pandemic. Nagsimula lahat ng to nung namatay ang tatay ko, around 2018. Dahil kinailangan merong sasalo ng business, yung pagtitinda sa palengke, yung pwesto sa palengke, una may nilagay kaming tao doon, pero eventually, ako rin yung nagtinda. Nung ako yung nagtinda, nakita ko firsthand yung mga nangyayari doon, and napansin ko, ang daming natitirang pitso, breast part ng manok. Hindi kasi binibili ng tao yun eh. So, dahil may problema, ang ibig sabihin nun, may opportunity. Ang daming breast ng manok, so sabi ko, ano ba pwede natin gawin dito? Paano natin to mabebenta instead na ibenta natin ng mas mura? Nag-aral ako ng konting food technology, meat processing. Naghanap ako ng school. Actually, hindi siya school. Kumbaga parang one-on-one consultancy. Parang ganun. Napakatinding pagre-research sa internet. Ang una ko lang talagang gustong gawin nun is chicken longganisa. And hindi pala madaling gumawa ng chicken longganisa. Kasi hindi pala siya nagbabind tulad ng pork. Doon nagsimula yun. And eventually, marami na kaming products na nagawa. Diba? Eto, actually, itong chicken oil na to, doon pa man din, ginagawa na namin to for personal consumption kasi laging ang dami natitirang balat ng manok, ang dami natitirang yung taba sa may balon-balunan, di ba? Tinutunaw kasi yun eh, tapos yun yung ginagamit naming mantika kasi sayang naman, di ba? And nung nauso ang chicken oil, di naman ako nagpauso niyan eh, nauso chicken oil, sabi ko, pwede kong gawin to, pwede kong ibenta to, di ba? Plus nung ginagamit na namin yung mga breast ng manok, ang daming natitira syempre yung balat. Doon namin nilalagay yung mga balat na hindi naman namin pwedeng isalo sa iba, di ba? Ito yung mga products namin. Pinakauna syempre chicken oil, alam na natin lahat yan, lagi nyo nakikita yan. Meron din kami dito, ito nakikita nyo na rin to. Yung 1-gallon version, di ba? Mas meron din tayong chicken longganisa na sa totoo lang, sobrang hirap gawin. Napakatagal kong ni-research yan. Si Ian, noong mga panahong barkada siya ng kapatid ko at hindi pa siya nagtatrabaho dito kasi wala pang Ninong Ray. Ang daming beses mo nakakain, di ba? Totoo. Noong mga nagte-testing ako ng longganisa, ang dami natikman ni Ian na masarap na timpla pero hindi maganda yung texture. Diba, no? Marami, kasi may bisita yung mga kaibigan ko. Sila kumakain nun. Kasi anong gagawin ko dun? Eventually, nagkaroon kami ng mga marinated chicken tulad nito. Chicken barbecue, diba? Tapos meron tayong chicken teriyaki, chicken tocino, of course, tsaka urban garlic chicken. Diba? Tapos, natuto rin ako ng konti pa, Google, tanong-tanong sa mga may alam sa industriya. Nakadevelop din ako ng chicken ham. Na lumakas yung benta nung nagkaroon ng swine flu. Alam mo yun, December yun eh. So lahat ng tao gusto na replacement para sa ham, pork ham. So medyo lumakas yung ano namin doon, chicken ham namin doon. Plus eto, ang pinaka masarap na aksidente sa lahat. Eto kasing ano na to, chili garlic chicken oil with chicken skin na to. Yan o. Sobrang sarap niya, si Ian nga pinapapak yan eh. Masarap to kasi legit na chicken oil yung gamit yan. Tapos yung bits niya talaga 50% chicken skin yan. 50% chicken skin. Na yung chicken skin na yun, yun yung pinagkuhanan ng chicken oil so naging crispy siya. Diba? Tapos kahit nakababad siya dyan, hindi na siya lumalambot, malutong pa rin siya. May garlic, may chili, hindi siya masyado maanghang, mas more on ano siya, savory accompaniment sa pagkain. And nung tinamaan nga ng pandemic yung business namin, 'di ba? Tulad ng like kinukuwento, meron kaming isang tao na expose. Pinapilitan kami magsara. Doon ako nag-decide mag-vlog. Kasi wala akong trabaho eh, 'di ba? So sabi ko kay Mama, nung okay na 'yung vlog, sabi ko, "Ma, okay lang ba 'yung pagpatuloy ko 'to?" Kasi bago matapos 'yung quarantine namin, medyo marami na ako nagawa and parang may kinabukasan akong makikita dito. So talagang namili ako. Babalik ba ako dun sa business o mag-focus ako dito sa vlogging? Sa suporta ng parents ko, sa suporta ng nanay ko, umu-okay siya sa pagpili ko sa vlogging.
Siya nagpagawa nitong kusina, kung di nyo alam. Siya talaga nagpagawa nito. And yung pagbibigay niya sa akin ng permission na mag-focus dito sa vlogging, imbis na bumalik dun sa pagnegosyo, napakalaking bagay. So, ang greatest asset siguro na meron ako ay yung suporta ng pamilya. Kasi kung wala yon, hindi nyo pinapanood ngayon to, di ba? So, dahil nga nandito tayo ngayon, inintroduce ko lang ng konti yung products namin and yung backstory niya ng konti. Gagawin natin yung tulad ng ginagawa natin sa mga pangkaraniwang sponsors natin, 'di ba? Kukuha tayo ng ilang product tapos lulutuin natin. Ngayon mag-focus tayo dito sa lahat ng marinated chicken natin, 'di ba? Kasi yung iba, alam niyo na 'yan, yung longganisa na 'yan eh. Yung cordon bleu na 'yan eh. By the way, yung sa Cordon Bleu episode natin, yung teorya doon ang in-apply ko dito. Oo. Kung paano mo pagdidikit-dikitin yung nakachop na chicken. Yun. Yun talaga yung in-apply ko dito. Kaya confident ako nagagana siya kasi, ewan ko, hindi ko naman sinasabing ako nag-develop nun. Pero yun yung ginamit namin dito. So, lahat ng to, kadikit ko na to eh. Kadikit na ng vlogging ko to eh, di ba? Hindi ko alam. Yun lang. Gusto ko lang i-endorse yung product namin. So, sana okay lang sa inyo itong gagawin ko. So, try na natin to. Mamili tayo ng ilan dito. Siguro tatlo. Pili tayo ng tatlo dito. Tapos, lutuin natin. Tapos, yun. Tara na. Ang una natin lulutuin ay eto. Urban garlic chicken. Pare. Garlic, rosemary, and thyme. Diba, Jeng, tama yon? Jeng, kasi dating tauhan sa Morean eh. Diba? Batak yan. Batak magtali ng longganisa yan. Malupit yan, diba? Ito palang mga marinated chicken natin ay pure chicken breast. Walang halong dark meat. Walang balat. Tinatanggalan taba. Tulad ko. Hindi ko alam. Diba? And very straightforward lang naman lutuin to. Mamaya papakita ko sa inyo. At gagawin natin tong aglio olio. Spaghetti aglio olio. Ano yun? Spaghetti, garlic, tsaka... Ano salita yun? Siyempre, nagpapakulo muna tayo ng tubig para sa ating pasta. Siyempre, konting asin para lang may lasa yung pasta natin sa loob. Diba? Habang pinakukuluan natin yung tubig natin para sa pasta natin, ang kailangan natin gawin ngayon ay maghiwa ng napakaraming bawang, pare. Yes, marami talaga siyang bawang. Diba? Sobrang nipis yan. Kahit tubig i-alok mo dyan, di tatanggapin. Diba? Pare. Ano? Tagusan ako dyan. Diba? Kita ako dyan. Ganyan kanipis yung gusto natin kasi kapag medyo makakapal yung hiwa ng bawang natin, hindi siya mapapa-crispy ng hindi singganda yung crispy, di ba? Kasi manipis to, so pantay yung pagkakalutong niya, di ba? So ngayon, hindi pa kumukulo yung tubig natin. Magluto na muna tayo ng Murray Urban Garlic Chicken, pare. Sobrang dali lang yan. Bubuksan. Ilalagay nyo muna sa bowl. Ako, ito ang paborito yung ginagawa. Pwede nyo yung ano to eh. Pwede nyo yung idiretso na to sa kawali. Alam mo, napaglulutuan nyo. Pero ako, ang gusto kong ginagawa, naglalagay muna ako ng konting olive oil. Lalagay ako ng konting olive oil na dito. Kasi olive oil din pang luluto natin. Tapos, saka ko siya, medyo paghihiwa-hiwalayin ko na siya ng konti. Kasi sobrang siksik nung ano eh. Sobrang siksik nung Murray na marinated chicken. So, minsan, ang nangyayari, kapag nagluluto yung ibang tao, naluluto siya ng buo. Pero in fact, hiwa-hiwa siya ng maninipis, pare. Diba? Pakita ako sa'yo. Ayan, oh. Manipis yan, oh. Diba? Ganyan yan. Tapos, well, marinated yan. So, syempre, malasa yan hanggang loob. Tsaka, ang maganda dito, pare, pakita ko sa inyo, hindi umuurong yan. Diba? Tinan mo, kung gano'n siya karami, mamaya lulutuin natin yan. Pakita ko sa inyo, hindi yan umuurong. Tulad ng, ano ni Ian? Ano? Buntot. Gagamit tayo dito ng non-stick pan, pero actually, kahit anong pan pwede nyong gamitin dyan, diba? As in, kahit ano talaga, gusto nyo, kawaling normal, aluminum, kahit ano. Lagyan natin ng konting olive oil, konti lang, diba? Tapos isindihan na natin to at paiinitin natin hanggang uminit. Kumukulo na ang tubig natin, lalagay na natin ang pasta natin doon. Yan, diba? Tapos lulutuin lang natin yan. Ako, pag nagluto ako ng pasta, laging bitin doon sa nakasulat sa packaging. Say, 8 minutes ko lang siya niluluto or 7 minutes, depende. Kasi gusto ko lagi tinatapos siyang lutuin, yung huling addition ng tubig, doon mismo sa pag-i-assemble natin siya. Mainit na ang mantika natin, pwede nating ilagay ang ating marinated urban garlic chicken. Tapos medyo paghiwa-hiwalayin nyo agad. Yung pagdutos na yan, makakatulong din yan para maghiwa-hiwalay yung manok natin, di ba? Wala kang makikita ng tubig, purong-purong manok yan, pare. Tapos kapag yan niluto nyo, natikman nyo, hindi siya mayapa, di ba, Jeng? Hindi siya mayapa talaga. Hindi mayapa. Ano ba? Mahibla, dry. Hindi siya ganun, hindi siya ganun. Ito yung pinaglagyan ko ng manok kanina. Ayan o, may dumi pa siya. Ito ngayon yung paglalagyan ko ng lutong manok. Ha? Papakita ko na yung sinasabi.
Hmm? Nagalit ako ng planggana. Papakita ko na yung sinasabi ko, hindi siya umiimpes, pare. Luto na yan. Ganun kabilis, di ba? Silalagay natin doon. Oh. Di ba, pare? Parang ganun pa rin siya kadami, pero kasi, anong nangyari doon? Kaya naman din siya halos ganun, parang ganun pa rin siya karami. Honestly kasi, nag-iwahiwalay na siya. Diba? Pero hindi pa rin tutulad ng ibang karne na mabibili mong marinated sa mga tosino sa ibang ibang lugar ng ano tosino na umiimpis talaga. Ito, dami pare oh, tira mo. Kung ipapantap silog mo yan, kaya mo makumuha ng 3 portions diyan eh. Ewan ko kung saan ka makakahanap ng urban garlic So habang niluluto natin yung pasta, simulan na natin yung aglio olio natin. Ta-timing na natin ng mabuti yan. Olive oil, medyo marami-rami talaga. Doon na rin sa same pan kung saan natin niluto yung manok natin. Kasi sayang yung flavor eh, di ba? Nandun na yun eh. So, paiinitin natin to. Pero bago siya uminit ng tulo yan, ilagay na natin yung bawang natin. Yes, medyo marami-rami siya. Yes, ganun talaga. Kung itatime ko ng maayos to, dapat sabay maluto yung pasta natin sa danes na gusto natin sa pag-brown ng bawang. Hindi ko alam kung kaya, pero sana, di ba? Konti pa, ayun, kung makikita nyo, may tuldok pa. Ewan ko kung makikita, kita ba? Hindi mag-focus? Nagpo-focus ba, kita ba? Hindi ba? O, wag na. Sakto lang yan, sakto lang yan. Okay, pare, tinan mo. Medyo nagpa-brown na siya. And palagay ko, ox na siya. Check natin ang ating pasta. Pwede-pwede na rin siya. Ilalagay na natin itong pasta natin doon sa ating bawang, pare. Yan. Yung tubig ngayon na nandun sa pasta, ang titigil doon sa pagbabrown ng bawang. Diba? Yun. That's it. That's what I'm talking about. Sa tansya ko, meron pa tayong mga 2 minuto para maluto ng tuluyan yung pasta. Tatapusin nga natin yun dito. Sa pasta water. Yan, so lutuin pa natin yan dyan. And itos natin ang itos. Kasi habang tinotos natin, yung agitation na ginagawa natin doon sa pasta, nagre-release pa siya ng starch. Diba? Yun yung magpapalapot at magpapa-emulsify doon sa ano natin, sa sauce natin. So kahit wala siyang sauce, parang meron. Makita ko lang ha. Hindi yun, tira mo, parang may sarsa siya oh. Ayun oh, kita mo yun, kita mo yun. Diba, para siyang may sauce. Dahil yun sa ginawa nating agitation na ganyan na walang tigil, sa bawang, sa tubig na may starch. And syempre doon sa mantika natin, di ba? Medyo makapal siya, emulsified siya, parang mayonnaise. Ngayon, lemon, di ba? Lalagay natin dyan. Walang buto. Ang galing ha, seedless ha. Toss lang ng toss para lumabas yung starch ng pasta. Tafa mints. Peperoncino or chili flakes. Konti lang, konti lang. Look at that, pare. Tira mo. Legit. Di ba, pare? Para siya nagkasarsa. Tapos, pwede nating asnan yan. Asin ha, hindi patis ha. Yan, asin. Yan, tapos patayin natin yan. Off fire. Meron tayo ditong flat leaf parsley na ngayon ko palang uhugasan na dahil kanina ko pa pala ginawa. Diba? Chopin natin ang onyps. Yan. Tapos lagayin natin lahat dito, pare. Diba? Tapos ohal. Ayan na. Ayan na ang ating aglio olio, pare. Diba? Tapos lalagay na natin sa ano yan. Lalagyan natin ng Murray Urban Garlic Chicken niya. So, plating na tayo. Game. Oh, di ba? Walang sauce pero nagkaroon. Ilalahat ko ba? Oo! Oh, sige. Tapos paminta na lang yan, pare. Again, hindi ko sure kung nilalagyan ng parmesan cheese to, pero wala naman sigurong problema dun kung lalagyan nyo. Ewan ko, hindi ako Italiano, ako isang Pilipino lamang. Tapos, huling-huling-huli, kunting huling katas ng lemon. So, eto na. Pare, ang ating Murray Urban Garlic Spaghetti Aglio Olio. Ang haba. Basta, tikman na nga natin to. Usually, di ba, tinitikpan natin pre ng sabay-sabay lahat ng luto. Pero kasi eto, itong pagkain na to, kailangan pagkaluto, kainin mo na agad. Kasi, temporary lang yung emulsion na ginawa natin sa pagitan ng olive oil and yung pasta water, yung lemon juice, di ba? Kaya mamaya, kapag nileave out mo to, wala na. Magbe-break na siya. Hindi na siya magiging okay. The sum of the parts. The sum. Teka lang ha. Hindi ako mapakali. The sum. The whole is greater than the sum of its parts. Sabi ni Aristotle. Stickman natin yung Murray Urban Garlic Chicken natin. Tira mo. Manipis siya. So mabilis talaga siyang maluto. Sa lahat na nakatikim na nito, I mean, masasabi nila na hindi siya parang typical na ano eh, na picho, na mahibla,
Diba? Diba? Lalo na kung nakita nung tao, kung paano niluto. Kasi wala naman talaga ingredients, sobrang simple lang. Diba? So try nyo to, sobrang dali. Siyempre gamitan natin ang Murray Urban Garlic Chicken. So ang next na gagawin natin ay chicken barbecue. Murray Chicken Barbecue, syempre. Monte Cristo Sandwich. Ano ang Monte Cristo Sandwich, Ian? Alam na alam mo yon. Ano yon? Pancake mix. Oo. Basically, gagawa tayo ng sandwich. Ilalagay natin sa pancake mix tapos saka natin ipiprito. Kalokohan pero masarap. So, simulan na natin ngayon yon, di ba? Dito uli sa ating non-stick pan. Ito, gagamitin natin. Total, nandito na rin. Di ba? Kasi hindi natin pwedeng gamitin sa aglio olio kanina to kasi mamumula yon. Gusto ba ng pulang aglio olio? Ayaw. Ayaw mo nun, di ba? So, gagamit tayo na syempre. Murray Chicken Oil, pare, para lutuin ang ating chicken barbecue. Oil of my choice yan for how many years? Tumigil ako mag-basketball eh, pero hindi ako tumigil. Dadakdakan ko yan si Jeng Jeng. Pag ako nag-layout, tatlong araw bago bumaba. Lagyan natin ang mantika to, yan. Tapos, hiwalay-hiwalayin din natin. Ilagay na natin to. It's a good idea rin pala na ilalagay natin to na medyo hiwa-hiwalay na. Diba? Also, syempre, tulad ng pagluluto ng tusino, maganda to, may tosta ng konti, 'di ba? Team tosta. Tama. Kaysa team putla. Pag barbecue, isa sa pinakamasarap na flavor na pwede makuha sa barbecue is yung caramelized na asukal nga, 'di ba? Inuuli nga 'yon, 'di ba? Kaya 'yan, medyo tustahin niyo ng konti 'yan. Tulad din kung paano niyo lutuin yung tusino niyo, bahala na kayo sa Danes. Yan. Yan, okay. 'Di ba? Oh. Pare. Halos walang shrinkage, di ba? Matindi yan. So, buuin na natin sandwich to, pare. Dito mismo, kung saan tayo nagluto ng chicken barbecue, doon na rin tayo gagawa ng scrambled eggs kasi parang gusto namin siyang gawin parang breakfast sandwich. Oh, yan. Tapos, tira mo to, pare. Ito, controversial na paggawa ng scrambled eggs yan. Uy! Di ba? Yan. Tapos, kahit ihilaw pa siya, patayin nyo siya, at iwan nyo lang siya sa pan habang kumukuha kayo ng spatula. Spatula namin, baluktot na, permanent na yan. Yan. Di ba naluto siya, pare? Oo. So, ilagay na natin yan dito. Yan. Ayaw kasi nating masyadong matubig yung scrambled eggs natin. Kasi honestly, walang kwenta. Kasi, i-deep fry natin yung buong sandwich eh. Di ba? So, maluluto din siya. So, kung ganun yung gusto nyo, okay lang. Ito. Yan ang tinapay na gagamitin natin. Ang tawag ata dito ay shabata. Pero ang shabata sa salatang Italiano ay chinelas. Saan ka nakakita ng square na chinelas? Japan. Oh, hindi dapat Japanese bread to. Pero anyway, bubuksan natin to. Meron tayo ditong kibay tartar sauce. Diba? QP kasi. QP ba? QP? QP baka naman. Pasensya na, hindi ako marunong magbasa. Uy, ang dami! Yan. Tapos gamit ang kutsilyo kasi yun yung nahawakan ko. Spread natin. Tapos, ilalagay natin ngayon ang ating Murray Chicken Barbecue na luto. Tikman muna natin, pare. Hindi siya parang tusino na iniba lang ang timpla. Promise. Hindi ganun yung ginawa ko dito. Generous. Uy! Medyo damihan nyo, ha? Medyo damihan nyo talaga. Next, yung itlog natin. Para lang masabing breakfast. Tapos, lagyan natin ang keso sa taas. Uy! Diba? Tapos, gusto ko ng anghang. Pero mas maganda, tip lang, na dito natin ilagay. Dito sa tinapay, kesa dito, kasi dudulas lang yun eh. At least pag dito mo nilagay, may higop agad ng tinapay yun. Di ba pare? Tama. Adib. Yan, okay. Tapos, isara natin tightly. Tapos, set aside muna natin dyan. Habang ako'y kakain ng chicken barbecue ng Murray. Galing na nagtimpla nito. Sino ba yan? Hindi ko sure eh, pero gwapo daw yun. Daw. May go daw. Balita ko, supot daw yun eh. Balita ko malaki. So, ito na nga yung sandwich natin na may itlog, na may keso, para masabing breakfast. Pero ano pa magpapa-breakfast sa kanya? Pancake, pare. Ayan, oh. Kung napanood nyo na yung pancake episode namin, tinuruan namin kayo dun kung paano gumawa ng pancake mix from scratch, di ba? So, gagamitin natin ngayon yun dito. Meron tayong homemade na pancake mix dito. Ngayon, kung wala kayo niyan, pwede kayong gumamit ng pancake mix na nabibili sa labas. Okay lang yun, di ba? Okay. Lagyan natin ang itlog. So, maglalagay tayo ng gatas, pero konti-konti lang. Kasi gusto natin, yung pancake batter natin, ay makapal. Yan, okay na yan. Medyo lumpy, pero okay lang yan. Kasi ayaw nating ma-overmix yung pancake batter natin. Kasi magde-develop yun ng gluten at medyo hindi siya okay. Ito yung pancake natin, pancake batter natin. At isasaw-saw natin yan dyan, tol.
Diba? Medyo kalokohan to para sa iba, pero pag natikman nyo to, wow. Tapos ilalagay na natin to dito. Pasensya na kung makalat. Bugum! Napaso ako! Aray ko! Ang sakit! Sakit, mama. Pwede nating balik na rin agad yan para lang mag-solidify din yung kabila. Ayan! Ang hinahanap natin. Parang natalsik ang kaderek, ah. Eh, wala. Kung nakuha niyo na yung ganyang browning, okay na yan, pare. Srekta natin dyan. Uy! So, kailangan natin kailangan natin gawin ngayon. Palamigin lang ng konti ito para mahiwa natin. And hayaan natin na yung paper towel na inanat dyan, eh, mahigup yung excess na mantika. Huwain natin to, plate na natin, kainan na natin. Yun. Okay. Ngayon, bibiyakin na natin to. Ganto, no? Diagonal, no? Mas masarap sandwich lagi pag ganyan yung hiwa. Eh. Tarong mo pa kay Gordon Ramsay. Boom! Oh. Ito ang hiwaga, pare, ng Monte Cristo. Bukod sa syempre, napasarap na natin yung labas niya. Ang nagpalupit doon, yung tinapay, pare, humigup yun ng pancake mix. Tapos, nung naluto siya, medyo naging custardy siya ng konti. Kasi may itlog yun eh. Oh, oh. Diba? Yun yun, pare, yun yun. Hindi lang siya basta sandwich siya binalutan. Yung tinapay kasi, hihigup siya ng pancake mix, ng itlog. So, para siya naging French toast. Ang ilalagay natin dito is another sweet accompaniment, which is honey. Yan. Yan, yung iba nga naglalagay pa ng powdered sugar dyan eh. Pero wag na, excessive na masyado yun. Tapos, syempre, may hot sauce sa loob, may hot sauce sa labas. Mukha ba siyang hindi okay? O mukha siyang okay? Okay na okay. Okay na okay? O, tikman na natin to. Okay. Diba? Para akong uminom ng alak, gumuguhit sa lalamunan ko. Hindi counted yun. Wala akong nalasahan. Ulit. Natunaw yung keso. Siyempre, dinifry natin yun eh. Okay. Diba? Tapos sumapi siya dun sa itlog. Gets mo? Sumalo siya dun sa itlog. So parang ang nangyari, parang dumami yung keso. Hindi naman sa sinasabi kong pareha ng flavor profile ng itlog at keso. Pero parang ganun yung nangyari. Kasi itlog di ko na mahanap. Parang naging keso nut. And sure ako, may itlog dun sa kinagat ko. Very indulgent nung sandwich na to. Hindi mo siya pwedeng kainin araw-araw. So I suggest try nyo to, siyempre, using Murray Chicken Barbecue. So ang last na lulutuin natin ay gagawa tayo ng parang bibimbap. Pare. Yung bibimbap, ano lang naman yun eh. Pinaghalo-halong kanin na may kung ano-ano ng toppings, di ba? Siyempre, isa sa toppings natin doon ay chicken teriyaki ng Murray, pare. So, meron na tayong mga nakaprep na gulay dito. Meron tayong sitsaro. Yan. Meron tayong carrots. Hindi ko na kasi kayo ibobor sa prep kasi alam nyo na yan, hihiwain lang naman yan ng haba-haba. Meron tayong labanos dito. Lahat pa to hilaw, ha? Meron tayong pipino. Meron tayong dahon ng kangkong. Meron tayong red bell pepper, diba? Mamaya pe-prep natin isa-isa yan. Lulutuin natin yung iba dyan. Pero ngayon, unahin muna yung chicken teriyaki ng Murray. So, dating gawi pa rin, diba? Bubuksan muna natin to. Sasali natin sa bowl. Chicken oil, pare. Yan. Konti pa. Yan. Diba? Maghihiwa-hiwalayin lang natin ang konti. Konti lang. Just a little bit. On to petit pot. Just a little bit. Sa salitang Pranses. Oh! Dati ka bang Pranses? Nung ano, bago ako mag-fourth year. Yan! And again, bago siya uminit, maglagay na tayo ng konti-konti doon. Kasi nga, medyo may tamis ng konti ito. So baka lang masunog, di ba? Gusto natin, yung sunog natin, nasa huli. Di ba? Tayo maglalagay. Hindi umpisa pa lang, nasusunog na, tapos natataranta ka. Diba? Ayaw natin nun. Gusto mo yun? Ayaw. Kala ko gusto mo yun eh. Sa lahat ng marinated, ito talaga ang bestseller. Chicken teriyaki. Kasi ito yung lagi namin ginagawa nila jeng-jeng dati, diba? Ito pinakamalakas talaga dati. Well, kasi... ito siguro pinakamasarap. Pero I guess, ito ang pinakapamilyar na hindi tosino. Tosino kasi very common eh. Diba? Ito, familiar siya. Alam na lahat yung teriyaki. Pero medyo iba ng konti yung lasa niya. Simulan na, yan. Tos-tos lang uli para magkakalas-kalas. O, diba? Para sa akin ha, pag teriyaki yung niluluto, gusto ko mas tosta pa siya kaysa tosino. Ewan ko, mas masarap siya eh. Mas masarap siya eh. Galing talaga nung nagtimpla na ito eh. Oo. Sino, kilala mo ba kung sino yun? Hindi. Pero balita ako, ano daw yun eh.
Maasim pero malinamnam, parang ganun. Maasim pero malinamnam. Parang suka may patis, ganun. Templado, templado. Yan, eto. Ganito ang gusto kong luto dyan. Yan, diba? Again, papakita ko lang for demonstration purposes. Wala masyadong shrinkage. Medyo proud ako sa part na yun. Diba? Ilan dito, iiwanan nating hilaw. Tulad ito, pipino. Ganyan na talaga yan, pare. Tapos, sag-iisip pa ako ano yung lulutuin na yung hilaw. Wala, actually, yun lang. The rest, lulutuin natin. Pero di ko napapakita sa inyo kasi kabisado nyo na yun. Sabihin ko na lang mamaya kung ano yung ginawa ko sa kanila para magaya nyo sa inyo. Yung carrots, ginisa ko lang sa chicken oil tapos lagyan ko ng asin. Ganon din ginawa ko sa sitsaro. And ganon din ang ginawa ko sa kangkong. Nilagyan ko lang ng konting tubig, di ba? Bell pepper pala, ganon din ginawa ko. Dito naman sa dalawa, pipino at labanos, ginawa ko lang silang mabilis na atsara. So basically, ang ginawa ko dyan, nilagyan ko sila ng suka, asukal, tsaka asin. So ngayon, pare, pakita mo naman ito nakasalan sa kala natin. Meron tayo ditong batong mangkok. Bato! Bato. Bato. Matigas. Matigas. Hampas ko sa ulo mo. Hampas mo sa ulo ko. Good boy ka. So lalagay na natin dito yan. Ang purpose lang nito, para manatiling mainit yung mga bagay na mainit. So lalagay natin yung plain rice dyan. Tapos dun sa taas ng plain rice, maglalagay lang tayo ng ilang pirasong kimchi. Uy! Ay, masarap. Maglalagay tayo ngayon itong cook na Murray chicken teriyaki. Yan sa gitna. Diba? Saka damihan natin pare, masarap yan. Siyempre. Yan. Tapos ngayon, etong mga ginawa nating mga toppings, i-arrange na natin. Magsimula tayo dito sa kangkong. Ilagay lang natin dyan. Tapos next natin yung carrots. Next natin yung sweet saro. Parang acharang labanos. Lagay na natin yan dyan. Tapos maglalagay tayo dito ng bell pepper. Tapos maglalagay tayo ngayon dito nitong ating pipino naman na parang inachara din natin. Yan. Ngayon, huwag kayong mag-alala dahil hilaw yung itlog na yan kasi mainit yung bowl natin. Pare, mainit yung kanin natin. Parang sizzling plate lang yan. Maluluto yan. Promise. Yan. Tapos konting tafa mints. Konting Murray chicken oil, pare. Diba? Oo. Oh. Ito na ang ating Murray chicken teriyaki bibimbap with other things. Dami. So, tikman na natin to, pare. So, pare, ito na nga ang ating Murray chicken teriyaki bibimbap. Baka pwede mo ipakita. Diba? At malamang naririnig nito, itatapat ko ang lapel. Ang pagsisizzle pa yan. So, mainit pa yan. Diba? So, babasagin natin itong itlog. Uy! Diba? So, I think traditionally, hinahalo to. Kasi bibimbap, I think, is mixed rice. I think, di ko alam eh. Mukha lang akong Koreano, pero hindi talaga. Ano ka ba? Filipino. Very colorful, pare. Very appetizing. Tsaka ang maganda dito, sobrang dami niyang texture. Meron siyang malambot na kanin. Meron siyang luto, pero malutong na gulay. Meron siyang hilaw na gulay. Di ba? Kaya kompleto. May kimchi. Tapos yung Murray chicken teriyaki natin. Pare. The perfect bite. Di ba? Tayong lahat, kumakain ng kanin. Di ba? Kaso ang kanin natin dito, lagi may katambal na karne, isda, di ba? Ulam. Alam mo yun? Eto, one dish meal siya, pero nandyan lahat ng bagay na sanay tayong kainin. May karne, may gulay, may itlog. So, hindi ito malayo sa kagustuhan natin, sa nakasanayan natin. Di ba, pare? Tama! Pag eto, hinanapan mo pa ng ulam, sasapakin kita. Walang ulam? Eto na yun, pare. Di ba? Uy, the perfect bite. Oh, subo mo na? Saan punta, pre? Ano? Uwi na. Naiyak sa sarap. Buti nga sana kung sasarap eh. Naiyak sa paso. Okay naman. So kung umabot ka sa parte ng video na to, maraming salamat kasi kahit alam kong ako na mismo yung nagpo-promote ng sarili namin business, eh pinanood mo pa rin. Diba? Kung interesado kayo ma-purchase yung mga produkto namin, gusto yung matry, meron kaming page. Search lang, Murray Chicken Products. Meron ata siyang, I think, close to 60,000 likes. So, check nyo lang kasi medyo maraming ano eh. Medyo marami ibang page eh. Diba? Marami din tayong distributor sa mga kanya-kanyang lugar. So, pagka-message nyo sa page at meron kami distributor sa lugar na yon, ibabato namin kayo doon sa distributor. Diba? So, maraming salamat sa panonood and
Medyo weird pala, no? Pag sarili mong produkto yung ano, yung pinopromote mo. Ewan ko, medyo weird lang sa pakiramdam. Pero salamat sa suporta and yun, siguro nasagot na dito kung bakit chicken oil ang lagi kong ginagamit. Diba? Kasi ang dami namin, kasi binebenta namin yan. Yun lang talaga yung sagot doon. And siguro may mga nagtataka kung bakit ngayon lang ako nag-promote ng ganito. Kasi ang totoo niyan, hindi ko naman talaga ito ginawa, itong platform na to, itong pagbablog, para i-promote yung produkto. Diba? Ginawa ko to para ma-share itong mga ginagawa natin dito. Diba? Yung mga pagluluto natin. Pero nga naman, why not? Wala naman sigurong masama doon. Diba? So sana... Natuwa kayo dito sa episode na to and yun, order kayo. Sige na.